Gusto kong magluto ng isda mamaya. So, ipakita ko sa inyo yung favorite kong bilihin na isda sa Walmart. Dalawang klase yung favorite kong bilihin na isda sa Walmart. Ito yung isa. Next time, ipakita ko naman sa inyo yung isa. Medyo malaki yung isa. Nakalimutan ko kung anong tawag ng isda na yun, na isang type ng isda. Oh, Pampano yung pangalan niya. And then, ito yung isa na favorite kong isda na bilihin sa Walmart. So, may dinipros na akong 3 piraso. So, tingnan, ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Malinis na siya, nalinisan na siya. Ganito yung itsura niya. Ang sarap nitong, deep fry ba? So, nilalagyan ko lang siya ng seasoning, konting salt, konting, tawag dito, onion powder, garlic powder. Tapos, ipiprito ko na siya. Ang sarap niya. Tapos, samahan ng sausawan na toyo na may kamatis, na may suka, ganon, sarap. So, ito yung ulam namin mamaya ni Ayla. Yung favorite kong i-pick up na isda sa Walmart.